Hello mga kakudkod, kumusta kayong lahat? Ito nga pala ang ating dahon ng laing or gabi na nakabilad sa araw. At ito naman ang ating nyug na gagamitin sa ating paggagata. Syempre masarap kasi pag fresh na gata, 'di ba? At ito na nga, pila-pilasin na natin ang ating dahon ng gabi or laing na hindi ko na maantay hanggang maghapon na nakabilad sa araw. So hindi yan lahat talagang mas tuyo. So, yung iba dyan medyo hindi siya masyadong tuyo mga kakudkod. Pero okay lang yan. Kailangan na nating magulay kasi wala na tayong pang-ulam. So, ito nga medyo matagal-tagal to mga kakudkod. Pwede kayong magtawag ng kapitbahay o kaya naman kung kayo nagmamarites, pwede nyong tawagin at mag-uusap kayo habang kayo ay nagpipilas-pilas nito. At masarap nga dito sa amin mga kakudkod yung itong talbos nito ay sinasabawan natin o nilalagyan natin ng kalamansi. Ayan, 'di ba? Masarap yan lalo sa may mga lasinglero diyan. O ito na nga pala, tapos na tayo pero hindi ko na nilagay yung tangkay. Kaunti lang ang nilagay ko diyan kasi tinatabad na ako. Ito ang ating mga sangkap. Meron diyang baboy, itong tinapa. Syempre magkukudkod na muna tayo mga kakudkod dahil wala tayong panggata. So umpisa na natin yan. Syempre kaganyan lang ang pagkukudkod niyan mga marikoy at syempre mga kakudkod. Suwabing-suwabi lang dapat. Ito tapos na agad, 'di ba? Ang bilis. Ganyan ako kabilis magkudkod. Pigain na natin 'yan mga kakudkod. At syempre pa unang gata. Masarap yan Kailangan natin kaunti lang lagay natin. Talagang malapot siya. Syempre pag kayo naglalagay ng tubig, yung lagyan nyo rin ng kaunting mainit-init lang para tagang lumabas yung kanyang katas. At ito na. Ilalagay na natin yan sa mangkok para itawin natin kasi mamaya pa natin ilalagay sa huling pagluluto ng ating laing. Ayan, tingnan nyo naman ang ating pansala. Maliit lang yan dahil pang tsa yan. Dala ko pa yan galing Qatar. Ganda kasi itong ating pangsala kasi salang-sala talaga kahit yung maiitim na andyan hindi yan madadala. O diba? Malinis yan. Ito na ang ating pangalawang gata na gagamitin natin sa pagpapalambot ng ating gulay or daon ng laing. At ito na nga. Syempre, wag nyo itatapon kasi pwede yan sa pato at panggatong ang bao. Ito, ilagay na natin yung pangalawang gata. Medyo malabnaw ng konti kasi pangalawa na lang ito. Pero ito talaga yung ating pinapakulo para sa ating pagpalambot. 'Di ba? Walang sayang, walang tapon. O after nyan mga kakudkod, ilagay na natin yung sangkap kagaya ng tinapa, bawang, luya, sibuyas. Ayan. At syempre pa, ilagay na natin ang ating baboy na hiniwa ko yan sa maliliit na piraso para mabilis maluto. Syempre, 'di ba? Hindi mawawala ang sili na nagpapabango yan. Hindi yan maanghang mga kakudkod. Ayan, pinihitan ko na para tuloy-tuloy ng ating pagluluto. Syempre pa ang asin, wag nating kalilimutan o kaya naman mga seasoning na gusto nating idagdag. At ako naman mga kakudkod, naglalagay din ako niyan ng kaunting asukal para naman hindi masyadong maalat. Balance lang kumbaga, parang life lang yan, kailangan balanse, 'di ba? At syempre pa, pag kumulo na yan, ilalagay na natin itong ating pangmalakasang dahon ng laing. At kung nakikita nyo, may mga tangkay yan. Syempre, kailangan balatan ang tangkay bago natin ilagay o isama sa ating lulutuing dahon ng laing. Pero hindi ko na inubos mga kakudkod dahil madami-dami din yun. At syempre, nakakatamad na magtanggal ng mga balat. Ayan na, nilagay ko na yan. Ganyan lang ang paglalagay, wag masyadong excited sa paghahalo. Dahil mamaya lang ibabalik rin naman natin yan. O, diba? Balik rin na natin para pantay-pantay, walang lamangan, 'di ba? At ayan na nga, kaunting ano lang yan, mga himay-himay, ganyan lang. Swabing-swabi lang, wag masyadong atat sa paghahalo. Dahil sabi nga dito sa amin, pag masyadong halong-halo o halukay ka ng halukay, may tsansa na ito ay kumati. Pero ito naman ay hindi ko yung hinalo masyado. Takpan na natin hanggang mag-absorb ang kanyang sabaw. Pero dahil wala na masyadong sabaw, pwede nating ilagay ang ating unang gata. Ito yung talaga nagpapasarap sa ating lutuin mga kakudkod dahil ito yung pure na pure at talagang masarap to dahil fresh na fresh yan na gata. Syempre, sino pa na ba naman ang nagkudkod? Di ako. Ayan nga, ganyan lang ang paghahalo. Konting, ayan lang, salat-salat lang ng konti. Suwabing-suwabi lang yan. Para ma-distribute ang gata sa ating dahon ng laing. At syempre, paantayin lang natin ng konti na kumulo yan dahil guluto na naman ang gulay. Yung gata na lang ang ating lulutuin. At syempre pa, sabi ko nga kanina, nilalagyan ko yan ng kaunting asukal para hindi naman masyadong maalat. Tamang-tama lang yan.
Ayan na, pwede na yan. Kung gusto nyo maglagay ng labuyo or sili, pwede. Pero dito sa amin, dahil kami ay mayroong kasamang bata, kanya-kanya muna. Kanya-kanya sa pinggan maglagay kung gusto nyo ng maanghang or labuyo. At syempre pa, ito na. Isi-serve na natin yan dahil magtatanghalian na. Konti lang ang lalagay natin dyan dahil alam ko naman, ayan ay plating lang. Ayan na. At ilalagay na natin yan sa ating mesa. Ang mga pamangkin ko ay gustong gusto nito dahil syempre ba naman pag ako'y nagluto, masarap. O diba? May padekorasyon pa yan. Yan. Itsura pa lang takam na kayo, pero alam ko naman talagang natatakam kayo dyan dahil hindi lang sa mata kundi sa panlasa ay talagang malasang malasa ang ating yummy Bicol Special Laing.